Welcome to Isa Lady Videos! Kung bago ka lang sa video na ito, pakiclick ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para ma-update ka pag may bago akong upload na videos. Paki-like and share mo na din ang video na ito para mapanood din ng iba. Feel free to comment din po kung may suggestion kayo o may gusto po kayong malaman. Ang gagawin ko po ngayon ay flower hair clip using a fabric. Tela naman po ang gagamitin ko ngayon para maiba-iba naman ng kahit papano. Kaya narito na po ang mga kakailanganing materials sa paggawa ng flower hair clip using a fabric.